Ito, ito ang black magic ni Kuya Jay. Kuya Jay, wala mo black magic. Hindi mahirap na rin. Tayo lang nakakaalam yun. Sige. Sige. Wala mo ako, Kuya Jay. Yung mga gusto mo. Kasi, lalabas ka. Yung ano yung, magka-teleport. Pali tao. Oh, sige. Bibilang tatlo. What? Nakatawag siya na. Yes. Oh no! Ay, tama. Sali. Paano mo ginawa yun? Eh ano nga? Pagkakalatin. Sige. Daming munggo ah. Eh, paano magka-teleport? Teleport. Atok lang ako ah. Oh, okay. Kuya Jay. Oh, kumakatok. Ito lang. Sige, pasok. Sige, pasok. Pasok lang. Ito lang, nahilito ako. Ikaw ba yung kambal ka ba ni Kuya Jay? Ikaw ba talaga yan? Oh no. Paano yun? Matagal pinag-practice na yun, mga 2 oras. Ilang oras? Grabe, tagal naman. Eh, paano yung ano? Tignan mo, may magic ba ako ito? Sige. Sige. Ito po ay butas. Tignan niyo ba? Wala kasi naman. Ito ay butas sa papel. Tignan niyo ba? Kaya bilang kung 3, mawawala. Mabubuo. May kamay pa yan. May kamay pa. 1, 2. May kamay pa rin. Pwede po lagyan ng kamay yan. Ipasok mo po. Ay, dito pwede. Tibay. Ang tibay. Ayan po siya tawag bulldog. Bulldog. Alam niyo po ang klase ng bulldog? Ito po ay klase ng pusa na may kita sa Afghanistan. Basta okay kita sa Afghanistan. May totoo. Sige. 4 na days. Ito, anong tawag dito? Yan po ang tawag yun ay wolf. Oh. Tignan niyo, narinig niyo po? Oo. Isa pa, wolf. Boga. Ayun. Say wolf. Wolf. Oh yeah. I don't like that sound. It feels fishy. Yung black magic pa nga po. Simple but terrible. Tignan niyo po. Ito po ay magiging tuwan niya. Wala. 1, 2. Oh! Ano yun? Talento. Ang lipit naman nun, boss. May gulang? May daya? May daya ba? Wala. May daya. Ibabalik. Sige. Ibabalik. Basta lang ako. 2. Oh! Lupit naman nun. Paano yun? Tapos na po ba yung inyong palabas? Yes. Sige. Ito yung birthday boy. Sige, salamat po. Salamat. Kuya Jay. Maraming salamat. Sige, enough is enough. Never say never. Sige, salamat.